Hello everyone, this is Richard. It's day 12 for practicing in Tagalog. Let me introduce myself. My name is Richard. I live in the Philippines for about 6 years. But during the 6 years, I didn't serious learning local language. Recently, since this pandemic, I cannot go back to my country, so I decided to start to really seriously learning Tagalog, which is the local language in the Philippines. So I will practice some sentences for cooking and hope both of the viewers and myself can learn a little bit from the next 10 minutes or 20 minutes. Thank you. I will start. The first sentence is Plato ng kanin. okay. Plato ng kanin. Plato ng kanin. Plato ng kanin. Plato ng kanin. Next. Bigas sa dekuryenteng rice cooker. Okay, again, very hard. Bigas sa dekuryenteng rice cooker. Bigas sa kuryenteng rice cooker. Bigas sa dekuryenteng rice cooker. Rice in electric rice cooker. Bigas sa dekuryenteng rice cooker. Bigas sa kuryente rice cooker. Bigas sa kuryente rice cooker. Hiwa ng tinapay at tinapay na nirolyo. What? Okay. Hiwa ng tinapay at tinapay na nirolyo. Slice the bread and bread rolls. So, it's hiwa ng tinapay at mga tinapay na nirolyo. Hiwa ng tinapay at tinapay na nirolyo. So, I think hiwa is sliced and nirolyo is rolls. Okay? Hiwa ng tinapay at tinapay na nirolyo. Hiwa ng tinapay at mga tinapay na nirolyo. Okay? Hiwa ng tinapay. Hiwa ng tinapay. Slice the bread. Next sentence is Tuwing linggo ng umaga, bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderya. Okay, let me listen again. Tuwing linggo ng umaga, bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderya. Every Sunday morning, we buy bread, cake, and cookies at the bakery. Tuwing linggo ng umaga, bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderya. Okay, so I think panaderia is bakery. Panaderia. Okay? To win, how to pronounce that? Tuwing linggo ng umaga, bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderya. Tuwing linggo na umaga, bumili is buy. Bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderia. Okay, let me listen Tuwing again. linggo ng umaga, bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderya. Tuwing linggo na umaga, bumibili kami ng tinapay, cake at mga cookies sa panaderia. Okay, next. Sariwang gulay. Sariwang gulay is fresh vegetable. Sariwang gulay. Then next. Isang mapait na berdeng gulay. Isang mapait. Isang mapait na berdeng gulay. Na berde gulay. Isang mapait na berdeng gulay. Isang mapait. Isang mapait na berdeng gulay. Isang mapait na berdeng gulay.
Isang mapait na berdeng gulay. Isang mabait ng berdeng gulay. Gulay ay isang mayaman na pinagmumulan ng mga bitamina at mga mineral. Okay, vegetables are a rich source of vitamins and minerals. Gulay ay isang mayaman na pinagmumulan ng mga bitamina at mga mineral. Mga gulay ay isang mayamang na Gulay ay isang mayaman na pinagmumulan ng mga bitamina at mga mineral. Pinamumula ng mga bitamina at mga mineral. Gulay ay isang mayaman na pinagmumulan ng mga bitamina at mga mineral. Mga gulay ay isang mayamang na pinagmumulan ng mga bitamina at mga mineral. Okay, next. Ang babae ay namimili ng gulay sa pamilihan. Namimili, I think it's shopping. Okay. And ng gulay sa pamilihan. So, grocery store is pamilihan. Okay? Ang babae ay namimili ng gulay sa pamilihan. The woman is shopping for vegetables at the grocery store. Okay? Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. A diet rich in vegetables and fruit keeps the body healthy. Ang dieta, how to say that? Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Dieta. Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Ang dieta na mayaman sa mga gulay at prutas ay Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Nagpapanatili ng malusog na katawan. Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Nagpapanatili na malusog na katawan. Okay? Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Ang dieta na mayaman sa mga gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Ang dieta na mayaman sa gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. So I think this very long word nakapagpapanatili is keep. Okay, the body ng malusog na katawan. Okay. Ang dieta na mayaman sa mga gulay at prutas ay nakapagpapanatili ng malusog na katawan. Okay, very long sentence. I will practice later. So I will practice the next sentence. What? Tiyan. Where's Dian? Tiyan. Okay, never mind. I will try to pronounce the sentence they write here. Ang pangunahing pagkain ngayong gabi ay inihaw
na está. Tonight's main course is grilled fish. Okay, next sentence is easier, chicken or fish. Let me try. Manok o isda? Manok o isda? Okay, it's very easy. Okay, since the video is already 10 minutes, so I will stop here and I will try to practice more sentences in next video, and hope you enjoy. And if you find anything strange or something wrong in this app, sometimes the grammar in those sentences or the words they use in this app may be not so good as the contemporary Tagalog. So maybe you can correct me and put those opinions in the comment section. Yeah, if you are free, if you are available. Okay. Thank you very much for all the friends, all the viewers who watch this video. Thank you. See you next time. Goodbye.